Ayan, Miguel, shoutout everyone. Pasok lang po. Pasensya na po kayong lahat sa aking unang live. At walang koneksyon. Nakakaiyak. Pasensya na po kayo sa unang live. Mga lalad, pasok lang po kayo ulit. Ayan, saan bumalik mga pumasok kanina? Reconnect. Nag-reconnect. Ha? Nakaganito na ako. Hindi ko na gumagalaw eh. Ayan, Ryan, shout out po. Connection problem. Lagi na lang problem. Let's wait for a while. Oh my God. Huh? Love shout out. Ryan Sol Miguel, shout out po si Ryan. Ay, pasensya na po yung aking internet is not working sometime. Too much problem. Ay, Sir Ryan, thank you so much for coming. Pasensya na po yung aking internet gusto. Panay loading, know what I will do. I don't know what. Tingin mo si Maui nandyan pa. My boy, don't touch my computer. Maraya Banggi from Ryan Sol. Ayan. Sila yung aking connection kasi kanina nagloko siya kanina. Kaya tuloy biglang namatay naman. Ayoko magsulat ng take 2. D4G official Mega Love shout out. Yan, sana okay na yung aking connection. Kumusta mga kaibigan patamsa? Nakakaano yung internet, nakaka-high blood. Ayan, pasok lang po mga lalabs. Pasensya na po yung aking unang live. Ayan. Palalab po bakas lang para balikan. Salamat. Si Ryan D4J official Mega Love shout out. OFW ako Mega Love shout out. D4J official Mega Love shout out. Ayan, OFW. No, D4J Mega Love shout out. Mega Love shout out everyone. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Yung ating connection sometime buang. Ayan. Sometime buang the connection mga lalabs. Kailangan lang talaga ng mahabang passion. Kung di rin tayo sa huli. Ayan yung ating unang live is not working. Sana yung mga taong nagpunta. FW ako dyan, lifestyle Miguel Love shout out. D4D official na kapin. Ayan. Celebrity ko, Miguel Love shout out. Ang connection ko, hindi nga ako nakakapambanana. Walang connection. Loading. Ito nang sandumos. Celebrity ko, Miguel Love shout out. Dahil ang aking connection. Ayan, Celebrity Miguel Love shout out. Patawarin. Patawarin mo ko. Diyos ko, kung nagkasalaman ako, God. Baka nawalan kanina ng connection. Then naging second na naman yung aking mic. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko talaga. Ang ganda ng sandumos. Hindi ko spaghetti to still. Kasi Chito mainit. Oo, mainit. Mainit. Ayan, 2 million in the house. Mega Love shout out.
ito naman kay payo ko ng mag-live. Ayan, thumbs po ako na. Ayan, Miguel in the house, Miguel shout out. Sir Jim Gaming, Miguel shout out. Kumusta ka na, Sir Jim? Ayan, 2 million in the house. Grabe yung ni Lolo.